Grabe, ang sarap ng tulog ng bata. Kanina ko pang ginigising. Ayaw talagang magising. Mahirapan ako nitong patulugin mamaya ng maaga. Mamayang gabi, mahirapan ako nitong patulugin ng maaga. Kahapon, dumating yung monthly subscription beauty box ko. So, ayan, unbox natin ng mabilisan habang ang sarap ng tulog ng bata. Hindi ko alam kung bakit pagod na pagod siya ngayon. Normally, mabilis lang yan matulog mag-nap. 30 minutes ganun, pero hanggang ngayon tulog pa siya. So, ito itsura guys ng ng pouch. Yan. Ganda ng ng color ng pouch. May mga ganito. Meron tayong gel eyeliner. Ayan yung gel. Brown yung color niya. Pangalawa tong Hey Honey. Isa sa paborito kong skincare. Ang ganda ng skincare na to. Ano siya? Mask. Sleeping mask or something. Next naman itong gel cleanser. So, puro mga ngayon yung na-receive natin. Puro mga skincare. Ito naman is gel facial wash cleanser. Next, ang ganda nito, cute baby foundation, Tarte full coverage foundation. Excited ako. Gusto ko siyang itry. Baka bukas try natin siya bukas gamitin na foundation. Next, hydrating mask. Ang dami natin. 3 yung nakuha nating skincare ngayon para sa mukha. Ito, ang tawag naman dito is hydrating mask daw siya. Ganyan yung packaging niya. Sobrang cute naman ang mga packaging nila, mga baby, ang liliit. Parang pang travel friendly siya. So, ayun lang yung laman ng monthly subscription ko this September, this month of September. Meron pa akong isang nare-receive na monthly beauty subscription, monthly beauty subscription. Hindi ako makapagsalita. Basta, beauty subscription, isa dito, ito nga yung parang travel-friendly na maliit na mga packaging. And then, yung sumunod, yung full size talaga, yung malaking box. And then, yun, dalawa yung nare-receive nating monthly subscription every month. Yung regular na box, and then, ito nga, yung parang, yung mga item is parang lang, pang travel friendly. Hindi siya full size na. Pero sometimes meron naman silang nakalagay na na full size, pero karamihan talaga yung mga baby cute skincare or package item ang nakalagay sa natin sa monthly subscription beauty box natin. Nagising na siya, nanonood siya ng cartoons niya. Buti na lang kasi 7 o'clock na ng gabi. Pag natulog pa siya ng mahaba, mamaya matulog yan ng mga madaling araw na. So, kailangan ko rin matulog ng maaga kasi may pasok ako bukas ng maaga. So, buti na lang nagising na siya. Ayan, gising na siya, nanonood ng cartoons niya. Kasi pag hinayaan kong matulog pa ng mga 1 oras, ako mahihirapan akong patulugin mamaya, baka madaling araw na siyang matulog mamayang gabi. Kailangan ko din matulog ng maaga kasi may pasok ako bukas ng 6:00 ng umaga. Kailangan kong matulog ng umaga. Kaya, buti na lang nagising na siya. Ayan, dumudulas na sa higaan sa kama. Gusto mo bumaba. Inaantok pa. Ewan ko ba bakit tingnan mo. Ewan ko ba kung bakit sobrang pagod na pagod siya. Inaantok pa siya. You wanna say hi? Hi! Wanna say hi to camera? Hi! Bakit pagod na pagod ka? Anong ginawa mo? Naglaro ka na naglaro kanina? Napagod ka? Sobrang antok na antok eh. Ha? Napagod si Ayla sa kakalaro? Or late ka lang talaga, naaga kang nagising kaninang umaga. Kaya sobrang antok mo. Antok na antok siya. Haba na ng buhok mo, nak. Anong nakita mo? Ano yun? That's Christmas tree. Baby Christmas tree. Hindi ko na iligpit na. It's a huh? What is it? Marami akong gustong i-unbox, kaya lang talaga ang problema, kulang sa time. Meron namang time, kaya lang minsan gusto kong
ano na lang, mag-relax na lang, magpahinga na lang. Nakikita yung mga bra ko nakasabit doon sa crib. Okay lang yan. Nandito tayo sa kwarto, makalat talaga dito eh. Walang time minsan ng meron naman time, kaya lang nakakatamad talaga. Pag may time, parang gusto ko na lang yung relax, yung parang walang iniisip na gagawin. Kasi nga, pagkatapos ng free time, ayan, pasok na naman tayo, may pasok na naman tayo, konti lang yung day off. Mga gano'n, basta sobrang busy.